Ito ang 12 common English mistakes Pinoys make. Discuss about. Talk about ang katumbas na kahulugan ng discuss. Hindi na siya dapat ginagamitan ng about. Word order ng indirect question. Ito yung forma ng direct question, helping verb, subject, then main verb. Ito naman ang forma ng indirect question. Ang indirect question ay ang tanong na nakapaloob sa isang statement o iba pang tanong. Hindi na siya dapat question format. Subject plus verb lang dapat, kagaya ng where the toilet is. Hindi where is the toilet. Open the light. Direct translation ito sa buksan ng ilaw. Pero dapat, turn on the light. Switch on the light. Turn the light on or switch the light on. And etc. Ang etc. ay abbreviation ng Latin phrase na nangangahulugang and so on or and the rest. So hindi na kailangang lagyan ng and before etc. Informations. Uncountable noun ng information. Wala itong plural form. So iwasan natin na lagyan ito ng s sa dulo o partneran ng quantifiers na pang plural noun. O kaya paresa ng plural verb form. Fill up forms. Ang fill up ay punuin o punan sa Tagalog. Kaya siguro ginagamit natin kapag ibig nating sabihin na punan ang forms. Pero sa English ay mas natural itong ginagamit sa pagtukoy ng pagpuno ng mga containers, baso, tangke, bote at iba pa. Sa forms, fill out ang mas nababagay gamitin para punan ito. Cope up with, na ginagamit para sabihing hinarap ng isang tao ang mahirap na sitwasyon. Dapat wala ng up, cope with lang. Furnitures. Ang mesa, upuan, higaan ay mga halimbawa ng furniture. Ang tawag sa kanilang lahat ay furniture, isang uncount noun sa English language. Logically, mabibilang naman natin kung ilang mesa o ilang upuan. Pero ang furniture, hindi siya itinuturing na mabibilang dahil silang lahat, mesa, upuan, desk, drawers, shelves, ay uri ng furniture. Kung gusto nating bilangin, gamitin natin ang quantifier na bagay sa uncount noun. Gaya nitong piece, 3 pieces of. Despite of. Ang despite ay kapareho kasi ng gamit ng in spite of. 3 words, in spite of. Na ang kahulugan ay kahit na, kahit pa, even though. At magka-rhyme pa sila, in spite, despite. So akala natin merong of pagkatapos ng despite. Pero wala dapat. Despite lang, nasusundan ng noun or noun phrase. Kasi preposition ang despite. At ang in spite of naman ay prepositional phrase. Magkasama talaga ang in spite at ang of, nasusundan naman ng noun or noun phrase. Garbages. Ang garbage o basura, kagaya ng bigas, buhok o buhangin, ay uncount noun. Wala itong plural form. Hindi natin ito lalagyan ng s sa dulo, kaya hindi natin ito ipapares sa plural verb. Hindi rin ito ipapares sa mga quantifiers na exclusive lang na pang-count noun, kagaya ng many. Equipments. Another uncountable noun na madalas ginagawa nating plural noun. Nilalagyan ng s sa dulo. At dahil ginawang plural, ginagamitan natin ng quantifier na pang-plural gaya ng several. Ang equipment ay tumutukoy sa iba't ibang tools na angkop sa iba't ibang purpose. Kung gusto nating sabihin na marami ang tools na ito, gamit ang word na equipment, mas maiging gumamit tayo ng quantifier na pwedeng ipang-describe nito, kagaya ng pieces of, several pieces of, or mga quantifiers na pang-uncount noun, kagaya ng a lot of. Advices. Another uncount noun na ginagawa nating plural noun. Kagaya ng ibang uncount noun na nabanggit na kanina, dapat walang s sa dulo. Hindi rin ito pinapares sa plural quantifiers, kagaya ng many. Kaya next time sa paggamit natin ng mga words or phrases na ito, dahil aware na tayo, iiwasan na natin na magkamaling muli.